Today I'm going to teach about how to go to hospital by yourself in Japan. Actually, pag first time lang po kayo sa Japan, malilito po kayo. Tsaka nananervous po kayo pumunta ng mag-isa sa hospital. Kaya today, turuan ko po kayo kung paano po pumunta sa hospital at kung ano po ang mga kailangan. Sige po, mamaya na lang po ulit. Kita po tayo sa hospital. Bye! Okay guys, so pag nandito na po kayo sa hospital, ipapasa niyo po muna yung kulay blue na health insurance card sa receptionist. Tapos pagkahintay niyo po, may ibibigay po sila sa inyo na tinatawag na Juxinghyo. So ako po number 48, tapos ngayon nasa 37 na po yata yung number, kaya maghihintay pa po ako ng more than 10. Ang dami pong tao ngayon kasi sa it's Saturday, kaya maghihintay lang po ako. Okay, so yun lang. So guys, nandito na po ako sa dermatology. Magpapakuha po ako ng mga ganito. Ganito po, yung dot tatanggalin po natin ito. Ayan. Alright. Okay guys, so nandito na po ako sa bahay at tapos na po ako sa hospital. Actually, pumunta po ako sa dermatology kasi nagkaroon po ako ng skin trouble. Nakikita niyo po ba yung mga dot na nandito? Ito po, pinapatanggal ko po ito sa hospital ngayon. Then, so gusto ko po talaga sabihin sa inyo na talagang simple lang po kung paano po pumunta sa hospital pag nagkasakit po kayo dito sa Japan. Gusto ko po kita kayong turuan kung paano po ang gagawin nyo step by step. So, first step, syempre kailangan nyo pong kumuha ng reservation sa, sa hospital. Kaya, una, tatawag po muna kayo sa sa hospital. Then sabihin niyo po kung ano po ang nangyari sa inyo, ano po yung mga sakit niyo. Tapos sabihin niyo din po kung kailan niyo pong gusto pumunta sa hospital. So sabihin niyo po yung schedule sa kanila by phone call. Then pagtapos na po kayo sa reservation, huwag niyo pong kalimutan na dalhin po itong kulay blue na health insurance card at saka siyempre yung residence card niyo po kung meron po kayo. Kasi pag nakalimutan niyo po itong kulay light blue na health insurance card, 100% po na fee yung kailangan niyo pong bayaran sa kanila. Pero pag may ganito po kayo, 30% lang po yung babayaran niyo po sa hospital pag nandun na po kayo. Kaya guys, wag niyo po kakalimutan ito na dalhin. Then pag nandun na po kayo sa sa hospital, punta po kayo sa reception, then mag-isats po kayo, mag-delete po kayo, then ipasa niyo po itong light blue na health insurance card na tinatawag na Hokensho. Actually, tatanungin din po na taga-reception kung meron po kayong Hokensho. Pag tinanong po kayo, ipasa niyo po sa kanila at kung sinabi po nila kung meron din po kayong residence card, syempre ipasa niyo din po. Pakita niyo din po. Then, sa reception, yun na po ang kailangan niya pong gawin. Then, pag natapos na po sila sa verification sa health insurance card niyo, siguradong bibigyan po kayo ng Juxinghyo na papel. Juxinghyo. Tsaka Uketsuke Bango, reception number po. Bibigyan po kayo ng ganitong papel. Kaya, maghintay na lang po kayo habang matawag po yung number niyo po. Okay. Then, yun, pag tinawagan na po yung number nyo, syempre, pasok po kayo sa, sa kwarto kasi nandun po yung doctor. Kaya, yun, mag-start na po yung medical examination or consultation. Siguradong pag kakapunta nyo lang po dito sa Japan, hindi nyo po ganun kabisado yung kabisado yung Japanese. Kaya, i-attach ko na lang po sa baba, dito po sa, sa description, yung medical check sheet. Actually, nakasulat po siya by English at saka both Japanese, kaya Pag tinuro niyo po yung, yung English, kusa pong malalaman na po ng sensei kung ano po yung nararamdaman niyo at saka ano po yung naging sakit niyo po. Then yung pag natapos na po yung, yung medical examination or consultation, yun, lalabas ka na po sa kwarto. Then maghihintay po ulit kayo sa waiting area. Then pag tatawagin po kayo ng receptionist ulit, kaya pag tinawag po kayo, mag-ready na po kayo sa wallet nyo kasi magbabayad po kayo. And actually, tatawagin po ulit ng receptionist kung kailan po yung magiging next na schedule nyo kung kailangan pa po ng medical examination. Kaya i-check nyo po na mabuti yung schedule nyo, tapos sabihin nyo po sa reception kung kailan po kayo pwedeng bumalik ulit sa hospital. Then yun, pag nasabi nyo na po sa kanila, tsaka pag na-verify na din po nila yung schedule nila, bibigyan po kayo ng parang ganitong papel. Tawag po niya na shinsatsu yoyakuyo. Ito po yung reservation notes. So, pag natapos na po yung yung reservation nyo sa next time, tapos pag nagbayad na po kayo ng hospital fee, siyempre bibigyan po kayo ng ganitong resibo at saka ganitong medical statement kung ano po yung ginawa nyo po for this time. Ganito po. Pag first time po kayo dun sa hospital, bibigyan din po kayo ng parang ganitong hospital card. Actually, dito po sa hospital card, nakasulat po yung hospital name at saka yung telephone number, address, at saka kung kailan po kayo pumunta dito sa hospital first time. At saka, siyempre, isusoli din po nila yung health insurance card nyo. Then, pag pupunta po ulit kayo sa hospital, sa next time, huwag nyo pong kalimutan dalhin itong health insurance card at saka itong hospital card po na binigay po sa inyo. Okay, so simple lang po, wag po kayong matakot or wag po kayong masyadong kabahan kasi talagang simple lang po kung paano po pumunta sa hospital, tsaka talagang mababait po yung taga-reception at saka yung doctor. Kaya kahit hindi po kayo ganun kagaling sa Japanese, talagang tuturuan po kayo ng sensei, yung doctor. Kaya yun, pag nagkasakit po kayo, try na lang po pumunta na mag-isa para hindi na po kami maghintay sa ibang tao na samahan pa po kayo sa hospital. So, sige. Bye.